Sino ba si Jesus? Kilala mo ba siya? Bakit si Jesus ang dapat nating maging modelo? Ating pong tatalakayin sa bidyong ito ang may pamagat na Sino si Jesus? Mula po sa Cora.com ay aking natagpuan ang isang kasagutan tungkol sa ilan ang mga nakakakilala kay Jesus. Mula po dito sa .com na ito, ang sabi niya 70% ng buong populasyon ng buong mundo ay kumikilala kay Jesus. Ito po ay may total na 6.5 billion na mga tao. Hindi kasama rito ang mga Hindu, ang mga Buddhist at pati na ang mga Aborigines. Ang sabi naman niya ay 50% ng global population or 3.5 billion na mga tao ay nakakakilala din kay Jesus bilang ipinanganak ni Maria at bilang tagapagligtas o Misaya. 50% rin ang nakakakilala kay Jesus na siya ay babalik sa wakas ng panahon upang iligtas niya ang mga matatapat. At 25% lang o humigit kumulang 2 bilyon tao ang nakakakilala kay Jesus bilang isa sa 3 miyembro ng Trinidad bilang anak ng Diyos. Ang pagkakakilalang ito ay dapat na maunawaan ng bawat isa na hindi lamang sa pangalan, hindi lamang sa nababasa nila sa mga libro o kaya ay mga kwento ng ibang mga tao, kundi dapat ay may personal tayong kaalaman o kagkakakilanlan sa ating Panginoong Jesus. Sa bidyong ito ay aking ituturo ang 2 napakahalagang pagkakakilala na dapat ay alam na alam natin tungkol sa Panginoong Jesucristo. Ang una, si Jesus ang anak ng Diyos. Mula dito sa talata ng aklat ni Juan, chapter 1, verse 1-3, nang pasimula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sa pasimula ay kasama na ng Diyos ang salita. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nilikha ng hindi sa pamamagitan niya. Sa aklat ng Pahayag 19 verse 13 ay niliwanag kung sino ang salitang ito. Basang-basa sa dugo ang kanyang kasuotan at ang tawag sa kanya ay salita ng Diyos. Sa mga talatang ito ay makikita natin ang mga katotohanan. Una, bilang Diyos nasa kanya ang katangian ng Ama. Si Jesus bilang anak ng Diyos ay nasa kanya din ang katangian ng Diyos Ama. Ano ito mga katangiang ito? Ang 3 pangunahing katangian ng Diyos na nasa kanya bilang anak ng Diyos ay ang mga sumusunod. Una, ang Panginoong Jesucristo ay an omnipresent God. Ang sabi ng talata na ating binasa, nang pasimula ay kasama na niya ang Diyos Ama. Kayang makikita natin na ang Panginoong Jesucristo ay hindi lamang ngayon, kundi siya rin noon, ngayon at magpakailanman. At sinabi na Revelation, siya ang Alpha at ang Omega. Ang Panginoong Jesucristo rin ay omnipotent God. Ang ibig sabihin nito na makikita natin sa talatang 3, lahat ng bagay ay ginawa para sa Kanya, at ginawa niya. So, Jesus made everything, ang sabi ng John chapter 1 verse 3. At makikita din natin na likhain ng Diyos ang sanlibutan noong ika-6 na araw sa Genesis 1:26, ang sabi niya, gawin natin ang tao ayon sa ating wangis. Yun natin doon ay tumutukoy hindi lang sa Diyos Ama, kundi sa Jesus mula nung lalangin ng pasimula ang daigdig ay naroon na siya. At ang 4 katangian ng Diyos na kay Jesus din, ang Panginoong Jesucristo ay tunay na omniscient God. Alam ni Jesus ang lahat ng bagay. At ito nga ang patotoo ng mga alagad sa panahon na kasama niya mula sa John chapter 16 verse 30. Ang sabi ng mga alagad, ngayon alam na po naming alam ninyo ang lahat ng bagay. Si Jesus po ang kausap dito at ang sabi ng mga alagad, alam namin na alam ninyo ang lahat ng bagay At hindi na kailangan tanungin pa kayo kanino man, dahil dito naniniwala po kami na kayo ay mula sa Diyos. Hindi lamang si Jesus bilang anak ng Diyos ay nasa Kanya ang mga katangian ng Ama, kundi si Jesus at ang Diyos din ay magkapantay. Si Jesus bilang anak ng Diyos at ang Diyos Ama ay magkapantay. Ang sabi po ng aklat ng Juan 5:18, sinasabi pa niyang ang Diyos ang kanyang Ama at sa gayon ay pinapantay ang kanyang sarili sa Diyos. Ito ay tunay na binanggit ng mga Hudyo, ng mga Pariseyo at ng mga tao na ayaw kumilala sa Panginoong Jesucristo bilang kapantay ng Diyos. Ngunit maliwanag na mula din sa kanilang mga bibig ay tunay na nabanggit nila na ang Panginoong Jesucristo bilang anak ng Diyos ay tunay na kapantay ng Diyos Ama. Kaya nga ang wika ng Panginoong Kristo sa John chapter 10 verse 30, ako at ang Ama ay iisa. Ang katotohanan ito ay hindi matanggap ng mga Hudyo, ng mga Pariseyo at mga Sadoseyo, yung mga tao na pilit nilang itinatakwil na si Jesus ay anak ng Diyos, na kanilang ayaw kilalanin na si Jesus ay tunay na anak ng Diyos. At ang ikatlo, bilang anak ng Diyos, si Jesus ay tunay na pinakamamahal ng Diyos Ama. Love na love ng Father God ang Panginoong Jesucristo. Ito'y makikita natin sa John 1:18, kailan may wala pang taong nakakita sa Diyos, ngunit ang natatanging Diyos na pinakamamahal ng Ama ang nagpapakilala sa Ama. Tunay na makikita natin dito na ang Panginoong Jesucristo ay mahal na mahal ng kanyang Ama na nasa langit. Kaya nga nung bautismuhan ni Juan Bautista, ang Panginoong Jesucristo nung siya ay nasa lupa, ay bigla nung pagkayari siyang ibautismuhan o ilubog sa tubig, nang siya'y umahon ay makikita natin ang kasaysayan na mayroong boses mula sa langit na nagsasabi, ito ang sinisinta kong anak. Nagpapatotoo na tunay na ang anak ng Diyos na si Jesus ay mahal na mahal ng Diyos Ama. God is love at gayon din ang Panginoong Jesucristo na punong-puno siya ng pag-ibig. Kaya tayo nananiniwala, nananampalataya sa Panginoong Jesucristo, tunay na mararanasan natin ang ekspresyon ng pag-ibig ng Diyos Anak. Hindi lang ng Diyos Ama, kundi ang Panginoong Jesucristo na Diyos ng pag-ibig. Ang makikita pa rin natin ang isang pagkakakilala sa Panginoong Jesucristo bilang si Jesus, hindi lang bilang anak ng Diyos, kundi siya rin ay anak ng tao. Si Jesus ang pisikal na pagpapakilala ng kabuuan ng Diyos Ama. Siya yung pisikal, ibig sabihin bilang tao, ay tunay na ipinapakilala niya ang Diyos Ama sa sinukob o sa sangkatauhan. Kaya makikita natin dito na yung sinasabi ng aklat ni Juan, chapter 1, na nagpasimula ay ang salita, at ang salita ay suma sa Diyos, at ang salita ay Diyos. Ito ay nagpapatunay na sitong salitang ito sa English ay Word of God, at sa ibang salin, sabi doon ay verbo. Ang ibig sabihin ng verbo sa Gregong salita, ang Gregong salita nito ay logos, nang ibig sabihin, complete thought or the full expression. Ang Panginoong Jesucristo bilang anak ng tao, ang full expression, kompletong pagpapakita o expression ng Diyos Ama. Kaya makikita natin sa John 1:14, naging tao ang salita at nanirahan sa piling natin. Nakita namin ang kaluwalhatian tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Siya ay puspos ng kagandahan loob at ng katotohanan. Si Jesus bilang anak ng tao, ipinakilala niya ang Diyos Ama sa sangkatauhan. Ang isipan ng Ama ay hayag kay Jesus. Ang kanyang mga gawa ay hindi lihim sa kanya. Ang kanyang mga plano ay alam na alam ni Jesus. Sa Colossians 1:15, ang sabi dito, si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita. Siya ang panganay na anak at pangunahin sa lahat ng mga nilikha. Tunay na ang Panginoong Jesucristo bilang anak ng tao ay tunay na eksakto, kompletong larawan ng Diyos na hindi natin nakikita. Sa Colossians 2:9, sapagkat ang buong kalikasan ng Diyos ay na kay Kristo sa kanyang pagiging tao. So kanina itinalakay natin kung ano yung kalikasan ng Diyos bilang isang makapangyarihan Diyos, bilang isang pinakamarunong sa lahat at ang Diyos na nasa lahat ng dako at iba pa nitong katangian. Ang lahat ng katangian ng Diyos Ama ay nasa Diyos Anak na si Jesus, at tunay na bilang isang tao ay ipinakita niya kung ano at ipinadama niya sa lahat ng tao na naniniwala sa Kanya na kung sino siya, yun din ang tunay na Ama na nasa langit. Kung hindi naging tao si Jesus, imposible na makilala natin ang Diyos na nasa langit. Ikalawa, bilang tao, si Jesus ay puspos ng kagandahang loob at katotohanan. Tulad ng mga Hudyo na ayaw kumilala sa Kanya, ng mga Pariseyo at mga Sadoseyo na ayaw maniwala kay Jesus, kahit sa ating panahon ngayon, madami din mga tao ang litong-lito patungkol sa pagkilala sa Diyos. Bakit? Maliban kay Jesus, sino pa kaya ang dapat nating paniwalaan? Wala na, wala maliban sa Panginoong Jesucristo. Kaya nga ang Panginoong Jesucristo mismo ang umangkin, ang sabi niya sa John 14:6, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Si Jesus, tiyakan at tunay na inangkin niya na siya lamang ang daan patungo sa langit. At kung naghahanap tayo ng katotohanan, si Jesus ang katotohanan. At kung naghahanap tayo ng tunay na buhay, na isang masayang buhay dito sa lupa, si Jesus lang ang makapagbibigay ng bagay na iyan. Kaya nga ang Panginoong Jesucristo ay tinawag na tagapagligtas, ang Misaya, dahil ang buhay ng tao dito sa daigdig ay tunay na pabagsak ng pabagsak dahil nga siya ay isang makasalanan. Ngunit si Jesus bilang tao ay ginawang tagapagligtas dahil ang tao rin na makasalanan ang kanyang ililigtas. Kinakailangan na ang mga tao na makasalanan ay iligtas na isang tao na walang kasalanan, at ito ay walang iba kundi ang Panginoong Jesucristo. At ang ikatlo, nagkatawang tao si Jesus upang magsilbing halimbawa sa atin. Mula sa Filipos 2:6-7 ay makikita natin, kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitawan ang pagiging kapantay ng Diyos at namuhay na isang alipin. Ipinanganak nga siya bilang tao at naging siyang maging tao. Nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan, maging ito man ay kamatayan sa krus. Hallelujah! Nakatutuwa at ang katotohanan ito na nagpapakita sa atin ng isang halimbawa ng namagkatawan tao si Jesus upang magsilbing halimbawa sa bawat isa sa atin. Sa pagiging una, mapagkumbaba. Kapag sinabi na ang tao ay humble o ang Panginoong Kristo ay nagpakumbaba, ipinailalim niya, He submitted Himself in the authority of the Father. Ipinailalim niya ang kanyang mga gusto, ipinailalim niya ang sarili niyang pagpili sa pangunguna ng Diyos Ama. Tunay na kahanga-hanga na bagamat kapantay ng Panginoong Kristo ang Diyos, tunay na ipinailalim niya ang kanyang sarili nung siya'y nagkatawan tao dito sa lupa upang ang ministeryo na kanyang gagampanan ay tunay na magawa niyang mabisa at matagumpay. Ang pagpapakumbaba na ito ng Panginoong Kristo ay tunay na dapat din natin maangkin bilang mga mananampalataya, dahil sa ating mga sarili wala tayong magagawang kakayanan, wala tayong magagawang mabuti maliban na ipailalim natin ang ating mga sarili sa ating Panginoong Jesucristo. Kung papaano ang anak ng tao na si Jesus ay nagpakumbaba, nagpailalim sa Diyos Ama, tayo rin na nananampalataya sa Panginoong Jesus ay dapat magpailalim sa ating Panginoon na si Jesus na ating tagapagligtas. Ang kanyang kalooban, ang kanyang mga gusto, ang kanyang mga salita na ating binubulay-bulay, na ating pinag-aaralan, lalo na sa videong ito sa Paraclet TV, ay dapat nating pailalim dito. At ang ikalawang katangian na ipinapakita ng talatang ito, hindi lang si Jesus bilang isang mapagkumbaba, kundi siya rin ay isang tunay na masunurin at tunay na 100% na kanyang sinunod ang mga salita ng Ama, ang lahat ng sinabi nito. Kaya nga makikita natin dito na hanggang sa kamatayan ay sinunod niya ang sinabi sa kanya ng Ama. Walang labis, walang kulang. At iyon ding pagiging masunurin ng anak ng Diyos na si Jesus bilang isang tao ay tunay na magagawa din natin kung tayo ay magiging masunurin din katulad ng ating Panginoong Jesucristo. Pagiging mapagkumbaba, pagiging masunurin, iyan din ang dapat nating sundan bilang si Jesus na tao ay dapat nating maging modelo sa ating mga buhay. Si Jesus ay tunay na Diyos, tunay na tao. Ang Diyos na nagkatawang tao upang sa atin ay magsilbing halimbawa kung papaano dapat mamuhay sa langit at maging dito sa lupa. May these words be planted deeply in your hearts as I bless you in the name of the Lord Jesus. Go, go, go.